i-consider lagi natin kung magiging hiyang ba to sa atin or hindi. So ako ditong mga whiteheads and maliliit na blackheads. So kapag nag-scrub ako ng face para hindi mag-form ng pimples. So, hi everyone! Welcome po sa aking channel. Ako po si Tombe Ferli. So, meron na naman tayong bagong video. And sa video na to, magre-review ulit tayo ng product. Kasi parang puro product review sunod-sunod yung video natin. So, magre-review tayo ng product. And ang re-review natin is itong St.Ives Blemish Control Apricot Scrub. So, katulad ba kita na acne prone and sensitive skin, combination oily, and hindi mo pa makita yung bagay na facial scrub para sa'yo. I guess this video is for you. So, kung interested ka, please keep on watching. So, kung bago ka sa channel ko, please consider subscribing. Just press the subscribe button dyan sa baba and also press the notification bell button para every time na may upload ako, lagi kang notified. So, let's get right into the video. So, nakagamit na ako ng St.Ives na facial scrub noon. Kaso, ang nagamit ko is yung green tea na facial scrub, which is may salicylic acid din naman siya. Kaya lang hindi kami nagkasundo ng facial scrub na yun. Parang nasayang lang yung pera ko nung binili ko yung facial scrub na yun. Pero nung makita ko to sa Watsons, so matagal na to sa akin. Siguro meron na tong 5 months sa akin. And sobrang dami pa rin niyang laman. So nung nakita ko to sa Watsons, nagandahan ako dun sa packaging. Nagandahan ako dun sa itsura niya. And feeling ko, sige, why not give it another try na mag-try, mag-try. So, bigyan ko ulit ng chance ang St.Ives na baka naman biglang bumagay na to sa akin. So, tinry ko siya and for the first 2 weeks, wala naman akong breakout na na-encounter. Kaya tinuloy-tuloy ko siya hanggang sa ngayon, ito na yung ginagamit ko. So, itong St.Ives Blemish Control, so siya is all-free salicylic acid formulation. Ang claim niya is control blemishes and even skin tone. Siya is paraben-free, dermatologist tested, and meron tayong 170 grams. So, sobrang dami ng laman nito. Ito is exfoliator, ibig sabihin, di ba kailangan nating mag-exfoliate ng mukha kasi meron tayong mga dead skin cells dyan. So, kailangan nating alisin. Kasi kung hindi tayo mag-exfoliate ng mukha, makaklag yung pores natin and magpo-form yun ng pimple. So ako, once a week lang akong nag-facial scrub kasi di ba may ginagamit ako na salicylic, yung COSRX salicylic acid, which is meron din siyang salicylic acid. So kung 2 beses kung gagamitin to sa isang linggo, parang sobrang mai-irritate yung face ko nun kasi sobrang salicylic acid na yung nilalagay sa mukha ko. So meron tong 2% of salicylic acid, which is okay lang naman kung 2% yun kasi diba according dun sa video ko, kung hindi mo pa napapanood yung video ko about COSRX, pinaliwanag ko dun kung ano yung ginagawa ng salicylic acid sa ating skin at ngayon ipapaliwanag ko ulit. So ang salicylic acid is isang BHA. So siya yung tumutulong para exfoliate ng maayos yung ating skin, inaalis niya yung mga sebums, inaalis niya yung mga oils na meron sa ating skin para hindi mag-clog and para hindi mag-form ng pimples. Gamit ko nito, so mas malaki ng konti sa pea size yung ginagamit natin. And kapag naghihilamos ako, as in sobrang dahan-dahan ko lang siyang nirarub sa aking face kasi hindi ito salt scrub. Kasi yung salt scrub is natutunaw siya sa ating face. Ito hindi kasi siya ay walnut shell powder. Hindi siya natutunaw. Kaya kung ang gagawin mo is sobrang kutkun sa face mo, talagang mai-irritate yan. Pwede yang magsugat. So, yung claim niya na helps control blemishes, thumbs up ako doon kasi talagang nakakatulong siya para makontrol yung blemishes ko. Kasi napapansin ko kapag tinutubuan ako ng mga small bumps at nag-facial scrub ako, nawawala yung mga small bumps na yun kinabukasan. So, yung malalaki naman na tigyawat na pimples, hello girl, walang magic ha, hindi agad mawawala yun kapag ginamit mo to. And also, meron kasi ako ditong mga whiteheads and maliliit na blackheads. So, kapag nag-scrub ako ng face and pinopoint ko talaga dito sa ilong, nawawala din yung mga whiteheads and blackheads ko. So, another one, this facial scrub helps to maintain a glowing and radiant skin, which is, girl, super thumbs up ako doon. Kasi after kong gamitin to, sobrang glowing ng face ko, sobrang lambot niya, sobrang smooth
Kaya sobrang natutuwa ako kapag ginagamit ko to. Ang ginagawa ko dito is every Friday para talagang tanda ko kung kailan ako gagamit ng facial scrub. May schedule ako, okay, every Friday mag-scrub ako. Kasi pag Friday, nag-i-scrub ako ng katawan, nag-i-scrub din ako ng face. So, para sabay-sabay na, para tanda ko, ay, nakapag-scrub na nga ba ako or hindi? Friday ba ngayon? So, para mas matandaan ko. Kung tatanungin nyo ako sa amoy niya, gustong-gusto ko yung amoy nito kasi sobrang bango. Amoy malinis. Sobrang amoy malinis. So, sa tagal ko nang ginagamit nito, 5 months na, wala akong naging reklamo. Though, alam mo naman, di ba, nagkakaroon pa rin ako ng pimple, pero hindi na katulad noon na sobrang dami. Papansin nyo naman, di ba, sa aking mga videos, mapapansin nyo yung face ko, hindi na ganun katulad before. Pero may mga blemishes pa rin, oo. Pero nakakatulong din to lighten up yung aking mga blemishes. So, yun na lang po ang ating ginagamot. If in any case, nag-iisip ka na gumamit ng facial scrub na to, so mag-research ka pa din kung pag-isipan mo ring mabuti kung babagay ba siya sa balat mo or hindi, kasi hindi ibig sabihin na nag-effect siya sa akin is mag-e-effect din siya sa inyo. So tingnan mo kung hindi ba nagre-react negatively sa iyo ang salicylic acid, kasi kung nagre-react negatively sa iyo, ibig sabihin hindi bagay sa iyo tong facial scrub na to. Tingnan mo kung ang apricot ba is bagay sa balat mo or hindi, kung yung walnut shell ba is bagay sa balat mo or hindi, kasi pwedeng mag-react sa iyo yung mga product na yun kung hindi naman pala siya okay. If ever naman na may ginagamit na kayong facial scrub na sobrang naging hiyang sa inyo, wag niyo nang itigil yung paggamit at wag na kayong mag-switch dito, kasi kung hiyang na naman bakit nyo pa ititigil, diba? Yun na lang yung gamitin nyo, kasi baka mamaya mag-react negatively yung face nyo. So, yun lang. Sana makahanap ka din ng facial scrub na magiging hiyang sa'yo. And kung ito man yung facial scrub na yun, so grab it. Go ahead, itry mo na. Sa paggamit natin, i-consider lagi natin kung magiging hiyang ba to sa atin or hindi yung basta-basta lang tayo gagamit. So, kung may natutunan kayo sa video na to at kung ipaliwanag ko naman ng maayos, please like this video, and kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. Just press the subscribe button dyan sa baba and also press the notification bell button para every time na may upload ako, notified ka. So, see you again on my next video. Bye!